Good morning sa inyong lahat. It's me again, Juliet, and this is my YouTube channel. Yes guys, isang video na naman ang aking ihahatid sa inyong araw na ito. Ngayon ay isang recipe na naman ang aking gagawin at isi-share sa inyo guys. Sana magustuhan ninyo ang aking recipe sa araw na ito. Kaya, tara na! Start na natin magluto-luto. Pero bago ang lahat, maliligo muna ako guys. Sandali lang ha. Ayan guys, nandito na ako sa baba. Ngayon ay sandali. Ayusin ko lang yung damit ko kasi agli-li ba. Ay guys, nandito na naman ako sa kusina. Kanina nandun ako sa taas. Ang bilis kong naligo, di ba? Ganyan lang kabilis maligo pag mayroon kang trabaho dito sa kusina. Yes guys, dire-diretso na naman to hanggang sa 12 o'clock yung trabaho namin. Kaya, ang recipe ngayon na isi-share ko sa inyo guys ay gagawa ako ng fish in the oven. Nalalagyan ko ng potato at saka masala. Yan guys. Yan ang isi-share ko ngayong araw na to na recipe sa inyo. Kaya, what's up? Samahan niyo ako ulit na magluto. Kaya guys, tara na! May nakalimutan ako. Siyempre, bago tayo magluto guys, magkape muna tayo. Siyempre, yan na ang habit natin. Ayan na siya guys. Kape muna tayo bago tayo magluto. Matapang. Gagawin ko sa akin. Ayan siya guys, palamanin natin ito ng peanut butter. Sarap siya. Guys, mag-start na tayo magluto. Super init. Habang nagluluto ako, papalabingin ko muna ang kape ko para mamaya i-strain ko na lang siya. Yes, guys. Ito yung isda na gagamitin ko, guys. Sulit lang kami ang update pa rin. Guys, at saka yung lagyan natin ng olives mamaya. Kaya
hiwain na natin ang mga sangkap. So guys, hiwain lang natin pag-ilog ang onion. Kasi itong kutsilyo ko, ano ba yan? Ngayon, tabi natin ganyan. Chili naman guys. Ganyan lang siya. Hiwain natin ang pahaba. Mas maganda kaysa yung ano. Hatiin lang siya. Ayan. Ayan siya guys. Tapos mag-ano na tayo ng spices para i-marinate muna natin tong isda. Okay guys, spices muna. Ayan na, ito na yung spices guys. Ayan, pinaghalo-halo ko na yung asin at saka yung mga masala guys. Ngayon, imimix na natin dito. Meron tayong isang cubes na chicken stock. Masarap siya unti. Okay guys, ngayon, i-ano natin dito sa isda. Sama-samahin natin guys. Ayan, una natin ito. Itong potato. Ano lasa? Ipatong lang natin yung isda dito. Ayan siya guys. Depende sa inyo kung ano ang style ninyo. Kung itong kamatis ang nasa ilalim, potato. Kasi ngayon ko lang ginawa to eh. Share ko lang ba? Share ko lang din kung ano ang kalabasan. Kasi sinabi lang niya kagabi kung ano ang mga ilalagay kong sangkap. Yun. Kanya-kanya na lang diskarte guys kung ano ang diskarte ninyong magluto. Yun lang. Ayan siya guys. Tapos ito para maano yung lasa. Ayan siya guys. Ngayon, ilagay natin tong
guys. Kaya, ano na natin ng foil. Pan natin ng foil. Lagyan natin sa oven. Okay. Tcharan! Ayan, i-high lang natin yung oven. Up and down, tapos naka-high. Tapos pag malapit na siyang maluto guys, i-check nyo lang siya kung okay na at naano na yung pagkaano niya. Pwede nyo na siyang pahinaan yung oven. Pahinhin. So guys, ewan ko kung ilang oras to na maluluto. Tingnan ko na lang guys. Kaya, see you again! Pag naluto na ang fish masala in the oven. Ito na siya guys. Pero hindi pa siya luto. Ibabalik ko muna sa oven. Pero tanggalin ko na yung kanyang takip. Kaya, balik ko na ulit. Ito na siya guys. Yan na yung fish in the oven with masala. Ayan siya. Ilagay na natin dito sa plato. Ayan, tapos na siya. Tapos na ang fish in the oven with masala.